Anak, bakit mag-isa ka dyan? Nasaan ang lolo mo? Wala po si Lolo, Papa. Ha? Eh, saan daw siya nagpunta? Sabi niya po mamamalingki lang siya. Anong oras na? Bakit kaya wala pa siya? Hindi ko po alam. Sige, dito ka lang at hanapin ko ang lolo mo. Sige po. Hey, Oh, hello kuya. Napatawag ka? nandyan ba sa'yo si tatay? Ha? Wala. Di ba hinatid ko siya dyan nung isang linggo? Kanina pa kasi ako naghahanap. Hindi ko makita si tatay. Saan ba siya nagpunta? Nagpresenta kasi siyang mamalengke. Para sa hapunan, pero hapon na, wala pa siya. Ano? Hindi mo ba alam na makakalimutin na si tatay? Baka mamaya, hindi na niya alam ang pag-uwi sa inyo. Hindi ko alam eh. Hindi mo naman sinabi sa akin nung hinatid mo siya. Hintayin mo ako at hahanapin natin si tatay. Sige. Tay! Ano ba naman yan? Kita nyo kakalinis ko lang, pinasok nyo na naman yung tsinelas nyo? Pasensya ka na, anak. Di bali sana kung kayo maglilinis niyan. Bakit bang dumi ng panyo? Galing ako sa likod. Hay nako, Tay! Kung ipasok nyo yung tsinelas nyo, dahil nyo pa may katulong. Hayaan mo, anak. Ako na lang maglilinis. Aba, dapat lang, Tay. Sobrang dami ko nang ginagawa dito sa bahay, tapos dadagdag pa kayo? Dapat kay kuya ka na lang tumira. Buti doon, may katulong sila. Pagpasensyahan mo ng tatay mo, anak. Hindi na mauulit. Dapat lang, Tay. Dahil pag naulit pa ito, ibibigay na kita kay kuya. O ito, linisin nyo to. At marami pa akong labahin. Hello kuya? Hello, Ruby. Napatawag ka. Oo kuya. Tungkol sana kay tatay. Bakit? Naubos na ba yung binigay kong panggamot niya? Hindi yun kuya. Eh, tungkol saan ba? Hindi ko na kayang alagaan si tatay kuya. Bakit naman?
nagbibigay naman ako ng panggastos sa mga pangangailangan niya. Hindi naman tungkol sa perang problema, kuya. Hindi ko na talaga kayang alagaan si tatay. Sinong mag-aalaga sa kanya? Alam mo namang sobrang busy ko rin sa trabaho. May katulong ka naman, di ba? E di, ipabantay mo na lang si tatay sa kanya. Hindi na, kuya. Araw-araw na lang ako naglilinis ng ihi sa kama niya. Wala na rin akong oras para sa mga anak ko. Hindi mo na ba kayang pagtiyagaan pa si tatay? Hindi na, kuya. Pagod na ako. At puro konsumisyon ang binibigay niya sa akin. Isa pa, sobrang sikip na dito sa amin. Nagbibinata na yung panganay ko. At kailangan niya ng sariling kwarto. Ganun ba? Sigurado ka na ba talaga dyan sa desisyon mo? Oo, kuya. Sige, meron pa namang bakanteng kwarto sa likod ng bahay. Doon na lang siguro si tatay. Mahirap din sa akin itong desisyon na ito, kuya. Pero kailangan ko din ng pahinga. Naiintindihan kita, Ruby. Huwag kang mag-alala. Hindi ko pababayaan si tatay. Salamat, kuya. Sige, ihatid mo na lang si tatay dito bukas ng umaga. Sige, kuya. Ruby, anak, anong ginagawa mo? Inaayos ko lang po yung mga gamit nyo, tay. Para bukas, ihahatid ko kayo kay Kuya Masong. Ganun ba? Hindi ko naman sinasadya na maging pabigat, anak. Pasensya na po kayo, tay. Tao lang ako, napapagod din. Tay, kahit papano, gusto ko lang din makapagpahinga. At mas magiging maganda ang buhay nyo pag nandun kayo kay Kuya Masong. Intindihin mo rin ako, anak. Gusto ko rin maramdaman na kahit ganito na ako, may puwang pa rin ako sa buhay nyo. Nakapagdesisyon na po ako, tay. Nag-usap na po kami ni Kuya at siya na yung mag-aalaga sa inyo. Gustuhin ko man na nasa poder ko kayo, hindi na kaya ng oras ko. Naiintindihan ko, anak, kung yan ang makakabuti sa'yo. Nandito na tayo sa bahay nila Kuya Masong, tay. Oh, Ruby. Tay, andyan na pala kayo. Paano po? Kawan ka ng Diyos, anak. Kung gusto mong mapanatiling bago at protektado ang iyong motor o sasakyan, subukan mo na itong GR4 Matte Protect. Pinipigilan nito ang maliliit na gasgas, swirl marks at dumi na dumidikit sa pintura. Huwag mo nang hintayin na magasgasan o kumupas pa yung pintura ng sasakyan mo. Kasi mas mapapalaki pa ang gastos pag pinaayos mo pa sa labas. Buti pa dito sa GR4 Matte Protect, hindi na kinakailangan ng madalas na waxing o polishing. Punasan lang at yun, malinis na ulit. Kaya kung gusto mo rin nito, i-click mo lang yung link. Inilagay ko na dyan. Hinatid ko lang si tatay. Alis na din ako, kuya. Sigurado ka ba? Nagpanda pa naman ako ng merienda kay Aling Lisa. Oo, kuya. May lalakarin pa kasi ako. Tay, magpakabait po kayo dito, ah. Huwag po kayo magpapasaway. Oo, anak. Ganyan na ganyan ang habilin ko sa inyo kapag may lakad kayo. Sobrang bilis talaga lumipas ng panahon. Sige na po, tay. Alis na po ako. Kuya, ikaw nang bahala kay tatay. Sige, Ruby.
Tara na tayo sa loob. Amin na yung bag nyo. Sige anak. Apo, tapos mo na ba yung assignment mo sa school? Wala po kaming pasok, Lolo. Bakasyon po namin. Ganun ba? Kala kasi ni Lolo may pasok pa kayo. Pasensya na. Si Lolo talaga. Aling Lisa? Aling Lisa? Tay, nakita niyo po si Aling Lisa? Sa likuran siya kanina. Nagsasampay ng mga damit. Galing ho ako doon, pero wala po siya eh. May sasabihin ka ba sa kanya, anak? Ako na lang magsasabi. Baka malit ka sa trabaho mo. Bibigay ko lang po sana itong pamalengke niya para sa hapunan. Madami nang ginagawa si Lisa. Kung gusto mo, ako na lang mamalingki mamaya. Sigurado kayo, Tay? Kaya niyo pong pumunta sa palengke? Oo naman anak, malakas pa ang tatay mo. Tsaka, mas maganda na to, may ginagawa ang tatay mo. Kayo hong bahala. Kung hindi niyo po kaya, iutos niyo po kay Aling Lisa. Sige anak, Siya nga pala, Tay. Kumusta yung pagtira niyo dito? Hindi po ba kayo nahihirapan? hindi anak. Masaya nga ako't nakapagbanding kami ng apo ko. Mabuti po kung ganon. O siya, papasok na po ako sa trabaho. Kayo na pong bahala dito. Sige anak, mag-iingat ka ha. Sige, Tay. Ito po pala yung pambili. Sige, Tay. Alis na ako. Anak, bakit mag-isa ka dyan? Nasaan ang lolo mo? Wala po si Lolo, Papa. Ha? Eh, saan daw siya nagpunta? Sabi niya po mamamalingki lang siya. Anong oras na? Bakit kaya wala pa siya? Hindi ko po alam. Sige, dito ka lang at hanapin ko ang lolo mo. Sige po.
kuya? Napatawag ka? Nandyan ba sa'yo si tatay? Ha? Wala. Di ba hinatid ko siya dyan nung isang linggo? Kanina pa kasi ako naghahanap. Hindi ko makita si tatay. Saan ba siya nagpunta? Nagpresenta kasi isang mamalengke. Para sa hapunan, pero hapon na, wala pa siya. Ano? Hindi mo ba alam na makakalimutin na si tatay? Baka mamaya, hindi na niya alam ang pag-uwi sa inyo. Hindi ko alam eh. Hindi mo naman sinabi sa akin nung hinatid mo siya. Hintayin mo ako at hahanapin natin si tatay. Sige. Kuya! Di ba si tatay yan? Oo nga, siya nga. Tara kuya, lapitan natin! Tay! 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 Saan po kayo galing? Kanina pa po namin kayo hinahanap. Pasensya na kayo mga anak. Hindi ko na kasi alam pabalik sa bahay ng Masong. Sobrang pinag-alala mo kami, Tay. Patawarin niyo ako mga anak. Galit ba kayo sa akin? Hindi po kami galit sa inyo, tay. Huwag na kayong magalit ha. Ayaw ko kasing nagagalit kayo eh. Kahit kailan, hindi kami magagalit sa'yo, Tay. Tay, akala ko po hindi ko na po kayo makikita ulit. Sobrang nagsisisi po ako sa mga ginawa ko. Nagtatampo nga ako sa'yo anak. Kala ko ayaw mo na sa akin. Patawarin niyo po ako, tay. Dapat inintindi ko kayo at inunawa. Kasi matanda na kayo. Ako din po, Tay. Pangako ko po na mas paglaalangan ko po kayo ng oras. Naiintindihan ko naman na may iba na kayong responsibilidad sa buhay. At ako, bilang tatay nyo, ay nandito lang lagi para suportahan at samahan kayo. Madalas man puro mali ang ginagawa ko, sana maintindihan nyo. Hayaan nyo sana. Makasama ko pa kayo sa natitirang panahon ng buhay ko. Yun lang ang hiling ko sa inyo mga anak. Ang makasama ko kayo at ang mga apo ko. Mahal na mahal ko kayo mga anak. Mahal na mahal din po namin kayo, tay.
Bigyan natin ng malaking pangunawa, pasensya at pagpapahalaga ang ating mga magulang. Ang pag-aaruga sa mga magulang ay hindi lamang obligasyon, kundi isang pagkakataon upang masuklian ang kanilang pagmamahal at sakripisyo sa atin nang tayo ay bata pa. Malaking panghihinayang kapag hindi natin naipakita ang sapat na pagmamahal at pag-aalaga sa ating mga magulang habang sila ay nabubuhay pa.